Anak ko, naalala mo ba ang aking salita? Sa 1 Peter 5:7, naibigay niyo ang lahat ng iyong pag-alala sa Kanya dahil pinag-iingatan niya kayo. Huwag mong sarilihin ang iyong problema mo, anak. Mahal kita at iningatan kita, maging ang iyong mahal sa buhay. Nakaranas naman ang pagsubok at problema, pero di ko man hinayaan na di mo kaya. Anak, huwag kang tumigil sa mga negatibo na nangyayari sa buhay mo dahil hindi mo nakikita ang mga pagmamahal ko sa iyo. Huwag kang magtiwala sa iyong kakayahan. Huwag mong hayaan na bibitaw ka at mapagod ka na. Hayaan mo ako maghawak sa iyo dahil kahit pagod ka at di mo na kaya, hawak pa rin kita dahil hindi ako napapagod. Lagi kang magpasalamat at magtiwala sa akin, anak, dahil ako ang Diyos na lumikha sa iyo. Alam ko ang kahinaan at kalakasan mo, kaya huwag mo akong alisin sa buhay mo. Dahil ako ang may kontrol sa lahat ng bagay dito sa mundo.